Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Isa sa mga kapusong aabangan natin sa upcoming GMA Advocacy na ang Dalawang Ikaw. In this series, bibigyang buhay niya ang role ni Lani. Anong klaseng kaibigan kaya si Lani kay Beatrice? Mga kapuso, para ibahagi sa atin ang ilan pang kaganapan tungkol sa ang Dalawang Ikaw, please welcome kapuso actress Joanna Marie Tan. Masantos si Kapusan Joanna and welcome to Mornings with GMA Regional TV. Hi, hello po. Masantos si Kabusan po sa inyong lahat. Yes. Na-perfect po ba yun? Yes naman, oo. Kuhang-kuha. Wow, ang ganda ng umaga, Joanna. Kamusta ka and how's your morning going so far? Yes, hello po. Kamusta po kayong lahat? Ito, sobrang okay, sobrang sayang gumising ng walang sakit, walang COVID, at okay lahat, sobrang saya. I agree. Pero tanong na rin namin, Joanna, ano ba ang paboritong activity mo to do with your daughter? Actually, gawin yung hair niya. Gustong-gusto niya yan. Saka, kapag nag-aayos ako, gustong-gusto niya rin akong make-upan. Ano bang natutunan mo about life since you became a mother? Kaya ko pala lahat. Diba? Lahat ng kaartehan natin nawawala kapag mommy ka na. At saka, kahit pagod na pagod, before po pag may taping, kinabukasan talagang, ano lang ako tulog ako buong maghapon. Talagang yun na. Wala na akong magagawa kahit kumain kinabukasan kapag magte-taping ako today, bukas, tulog lang ako hanggang kinabukasan pa ulit. Pero ngayon, kapag umuwi ako sa bahay, kapag may taping, syempre iba na ngayon, mahaba na. Pero before, kahit yung mga one day taping na puyat ka, pagdating ko dito, ako pa rin talaga. Kaya mo pala lahat. Kaya mo pala talagang iba-iba pag may baby ka na talagang ang tutok mo sa baby kahit gano'ng kapagod. Tsaka sobrang nakakawala din ng pagod. Yung pag-uwi mo, Mommy, I love you. Yung mga ganun. Ay, ano ba yan? Ang sweet naman. Talaga namang superwoman ng mga mami. Kaya talagang Kaya saludo saludo po kami sa inyong lahat. Yes, Lalo na I hindi agree. lang sa mga mami, pati sa mga lola, lolo, na tagabantay kapag may work si mommy at daddy. Grabe. Pag-usapan na natin ang Dalawang Ikaw. What excites you about this serye? Ay, grabe. Iba po, nakakatuwa kasi yung mga series natin ngayon, unlike before, mas nagiging matapang na tayo to explore yung mga stories na katulad nito. Kasi nagpapasalamat din kami sa mga audience because they're more broader now and more open-minded na yung mga ganitong klaseng story, sinusuportahan na rin nila. At saka, iba na rin po yung take natin. Kasi ang Dalawang Ikaw, mas hindi lang po yung target dito sa Pilipinas na audience niya, mas tina-target niya na rin yung broader and bigger audience. Kaya sobrang nakaka-happy na part ka nito kasi ang galing din ng director namin. Grabe, Direk Joron, saludo kami sa inyong lahat. Pati sa mga co-artist ko, grabe, lalo si Ken, si Rita. Kapag nandun sila, sobrang na-embody na nila yung character na sila na yun. Hindi na sila si Ken, hindi na sila si Rita. Sila na yun talaga. Sila na yung character na yun. Kaya sobrang excited kami na mapanood ito. At dahil dyan, syempre, Joanna, maaari mo bang ikuwento sa amin kung ano ang aabangan namin kay Lani, your character sa serye na ito? Yes, si Lani, ang nakakatawa sa kanya, friend siya ni Beatrice, yung medyo villain. Ang nakakatawa din dito sa story namin, mas wala na siyang black and white. Nandun na tayo sa gray area. Medyo, hindi na katulad dati na kapag kontrabida ka, sobrang galit na galit ka sa kontrabida. Ngayon, naiintindihan na rin natin, pinapakita na rin ng story kung bakit ba siya ganon, ano bang pinanggagalingan niya. Once again, imbitahan mo ng mga kapuso natin na excited ng matunghayan ang kwento ng Ang Dalawang Ikaw. Ayan mga kapuso, kung excited na po kayo, mas excited kami na mapanood nyo ang Dalawang Ikaw dahil talaga namang pinaghirapan namin to. Pagod, puyat, and yung pakikipaglaban pa sa COVID, kung paano kami magiging safe habang ginagawa namin to.
lahat po yan ginawa namin para sa inyo, para po maibigay sa inyo ang isang dekalidad na serye. Kaya sana po magustuhan ninyo at mahalin nyo tong series na to. Naku naman, talagang aabangan namin yan. Have a great day, Joanna, and stay safe! Okay? Thank you! Diyan lamang po kayo mga kapuso, magbabalik ka ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.